Mga kapobre, ayan, mag-unboxing ang pobreng Bisaya, ayan. Na ako'y hulog sa langit, gikan sa akong barkada, from my barkada. Also here in Taiwan, ayan. Buksan natin kung ano ang pinadala sa aking palangga ng barkada, ayan. Excited na ba ako? Tingnan natin to. Excited ang pobre kasi may naawa. May grasya. Ayan. Salamat sa grasya, Ginoo. Na gihatag kanimo kanako. Ayan. Na binigay mo sa akin, Lord. Oh my gosh. Excited kayo? Panay tingin yung matanda sa akin kasi panay salita ako mag-isa. Akala niya siguro kung anong nangyari sa akin. Bigat-bigat siya. Pinadalan ako ng natawa ako sa ano ko. Ay, Ginoo ko. Hindi, ano lang to? Ano ba naman to eh? Tarang! Kape. Ayan. Pinadala na ako ng kape. Blue Mountain Blend Coffee. Ayan. Wala eh. Marami siya. Cappuccino, yayamanin. Oh, hindi na ako pobre, yayamanin. Oy, makatikim na ako ng kape ng Starbucks. Kasi di ba ang Starbucks is yayamanin lang yung makaano niyan. Ayan, Starbucks. Starbucks. Cappuccino. Di ba? Oy, makainom na ako ng makatikim na ako ng kape ng Starbucks. Yayamanin. Ayan. Ito. Ayan. Yung Blue Mountain Blend Coffee. Ayan. Kita yung mga balangga. Mga kapobre. Ayan. Sus. Malipay. Oh, malipay. Masaya ang ano. Tawag nito. Ang pobre kasi may kape na ako. Sa umaga. Marami siya. Bilangin natin. Mga marites. O, diba? Isa, wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ayan, 14, 15, 16, oh, ayan, 16 nasa share ng ganito. Sus, daghang salamat, Ginoo, kasi may kape na ako. Meron pa pala dito. Meron pa. Cherry Blossom Strawberry Latte. Ay, social. Latte. Strawberry latte. From Starbucks pa rin. O, ayan. Loy, makainom na dyan ko. Dalawa pa lang ganito. Dalawang cappuccino. Ayan. O, yayamanin. O, ngayon lang ako makatikim ng ganito. Kung walang tao na nagbigay sa akin, o paano hindi makatikim na ang pobreng Bisaya. O, ayan.
Nakadalawang ako, cappuccino. At saka isang strawberry latte. O, ayan. Salamat ng marami sa tao na nagbigay nito. Ito, ano kaya na naman to? O, Diyos ko po, eh. Ano sa mani siya, eh? Ano, eh? Diyos mo, eh. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos nga nang may tao na nagbigay nito. Talagang maraming kape. O, kape din siya. Ano man to? Ginoo ko. Kape siya na ayaw niya siguro mag-inom nito. Kaya binigay sa akin. Golden tea. Golden tea. Tea pala. Ayan. Arabica flavor. Arabica. Oh. You want it? I need. Oh, ayun siya. Mga palangga, oh. Ayan. Ayan. Natin, like, how to say, yung parang i-introduce natin ang kape na instant coffee powder Arabica flavor 3-in-1. O, ayan. So, yung mga sachet na ganito, hindi muna natin yan buksan. Unahin natin to kasi like parang ko na lang sa bote. Para, kasi siya yung parang isang pack talaga siya. 1 pack. Big 1 pack. Kaya, para magkuha lang ako ng tablespoon. No, teaspoon. 1 teaspoon I say. 1 teaspoon. Product pala to ng Taiwan. Golden Tea Company. Ayan. Ilang siguro mga 1 kilo. Wala naman nakalagay dito. Kung nakalagay man dito, hindi ko rin alam kung ilang gram. Kasi, madaldal lang ang pobreng Bisaya nyo. Pero hindi, madaldal ako sa Chinese. Pero hindi ako marunong magbasa ng mga ganito na like, kudlis ba? Yun. Madaldal lang ako magsalita ng mga ganyan mga Chinese language, pero yung sa pagsulat, hindi talaga ako marunong, inaamin ko yan. Ayan, again, salamat nito sa nagbigay. Sa'yo, palangga, thank you so much. The last, but not the least, ayan, oh my gosh. Oh my God, ayan, 1 coffee, oh, tingnan mo naman to, oh, 1 bottle of coffee. Ayan. Siguro para na to sa, kasi malapit na yung winter dito. O ayan, hindi na ako malamig. Panainom ako ng kape. Parang ata to? Product ng Vietnam. Vietnam? I don't think so. Kasi, yung mga sulat din, Vietnam. Yeah. Made in Vietnam. Vietnam na kape to. Vietnam. Ayan. Nescafe. Ayan, Nescafe. Again and again. Sa palangga ko na nagpadala nito. I no need to mention na. Kasi. Again. Salamat ng marami. Salamat sa Lord sa grasya na binigay mo sa akin. May tao na nagbigay sa akin itong, ayan, kape. Makatikim na ang Bisaya sa kape na ito. Cappuccino. Masarap talaga to. Kasi maraming nagsabi na masarap talaga kasi mamahalin ang kape sa Starbucks. Again, salamat ng marami sa nagbigay. Ang pobreng Bisaya. Want to say thank you so much to all my viewers sa pagsama sa aking unboxing regalo sa aking kaibigan dito sa Taiwan. Pinay din siya. Matagal na rin siyang nandito sa Taiwan.
Halos pareho lang kami. Ayan. Salamat ng marami. Again, and again. Salamat sa Lord na may nagbigay sa akin ito. Sa'yo palangga na nagbigay sa akin. God bless you. More blessing. And sa mga followers ko, salamat ng marami sa inyong lahat. Sa walang sawang pagsuporta sa maliit kong YouTube channel. Pobreng Bisaya TV. Ayan. Yung hindi pa nakapag-subscribe, na lang. Pakipindot sa button bell para updated kayo sa mga bagong upload na video ko. At saka paki-thumbs up na lang. Again, salamat! Ang Pobreng Bisaya want to say thank you and bye-bye. God bless everyone. Love you all.